Max Glow na 24 pieces. Diba? Malit lang to na Max Glow. Bale, kapag bumili ka dun sa bilihan ko ng ganito, 17 pesos ang isa. Tapos ang bentahan nito is 20 pesos. Pero kapag isang box yung kinukuha ko, ayan, 360 lang. Kaya papatak lang siya ng 15 pesos ang isa. Diba? Kaya dito ka na sa isang box kasi mas makakamura. Kasi pag pa isa-isa, kahit isang dosena yung kunin mo, 17 pesos ang isa. Tapos bentahan nito is 20. Meron lang tayo yung 3 piso. Kaya isang box na yung kinukuha ko para kahit papano is meron tayong 5 piso sa isang item, 'di ba? Yun lang guys, thank you for watching.